Ayan guys, compare siya, diba? Mother of the calamansi. Parang ano siya, no? Amazing. Parang pongkan na pongkan. Yan, compare mo dyan. Tingnan mo. Tingnan mo siya, diba? Parang ano, no? Ngayon ako nakakita ang kalamansi na malaki. Yan pa. Pinakamaliit. Yan. Diba, ang cute. Para siyang kongkyan. Meron kalamansi yan, guys. Okay? Wala lang. Naisip ko lang mag-vlog. It's all about calamansi. Calamansi giant. Gigantic calamansi. Ayan. Cat.